This is Island Ski Vlog, the Bicolanang Uragon. Ngayon mga lalabs, mga kalini, nandito ako ngayon sa Carrefour. Bibili tayo ng aking lulutuin mga lalabs. Punta tayo doon sa vegetables area. Ayan, napakadaming tao. Mga lalabs, sobrang daming tao dito. Ayan, ang daming tao. Punta tayo sa vegetables area. Kasi namimili ako ng sangkap na gagamitin ko. Magluto tayo ngayon mga lalabs. Ayan mga lalabs, nandito na ako sa vegetables area. Ayan, ang daming mga gulay. Punta pala tayo dito sa beef. Ayan. Yan yung beef. Ayan, mamimili tayo. Ayan. Kuha ko ng gagamitin ko sa pagluto mga lalabs. Ayan. Madami. Ayun. Ayan mga kalinin, yung lahat ng sangkap nating gagamitin sa pagluto ng brown beef with red kidney beans. Ayan, easy recipe mga kalinin. Ito yung ating fresh tomatoes. Ayan, ito yung ating onion. Ito ay ating celery. Ayan, yung celery mga kalinin. Then ito yung ating green bell pepper. And of course, gamit tayo ng cooking oil. Ito yung ating ground black pepper. Then gagamit tayo ng chili powder. Ito yung cajun spices. Ayan. Then of course, gagamit tayo ng nam-nam. So ayan mga kalinin, let's start. Let's cook. Ayan mga kalinin, mainit na yung ating frying pan o yung ating kawali. So lagyan na natin siya ng cooking oil. Ayan. Hintayin natin mainit yung cooking oil mga kalinlit. Then ilalagay na natin igigisa natin yung ating ground beef. Ayan. Ayan mga kalinlit, mainit na po yung ating cooking oil. So ngayon ilalagay ko na po yung ating onion. Ayan. Hintayin natin ng 1 minuto mga kalinlit na maluto yung ating onion. So ngayon ilagay ko na yung ating ground beef. Ito yan siya. Lagay na natin. Ayan mga kalinlit, hintayin natin mag-golden brown yung ating ground beef. Ayan mga kalinlit, ito na po yung ating ground beef. Ngayon, ang gagawin ko ay sa side lang natin. Lagay lang natin sa side. Ayan, ganyan. Then, ilagay natin yung celery. Ito ay celery. Ayan. Hintayin natin siyang maluto ng 1 minuto mga kalinlit. Ayan. Yung ating celery. Ayan mga kalinlit, ang sunod natin ilalagay ay yung ating green bell pepper. Ayan, green bell pepper.
Hintayin natin ng 2 minuto para maluto yung green bell pepper. Ayan, hinalo ko na sa celery. Ayan, okay na mga kalinin yung celery at yung ating green bell pepper. So, haluin na natin. Ihalo natin yung ating ground beef. Inalang po natin yung apoy para hindi siya masunog. So, ngayon mga kanin, ang sunod natin gagawin ay lalagyan ko siya ng chili powder. Ayan. Chili powder. 1 tablespoon of chili powder. Then, 1 tablespoon of Cajun spices. Ayan, Cajun. Haluin natin. Then, next natin ilalagay ay yung ating, ayan, yung red kidney beans. Lagay na natin. Ayan, dalhin ko yung kanyang sauce. Haluin natin. Ayan siya. Ngayon, lagyan natin siya ng kunting pampalasa. Ayan. Then, lagyan din natin ng ground black pepper. Ayan. Haluin natin. So, ang sunod natin gagawin mga kalinlin ay isisit aside ko muna po yung ating ground with kidney beans. Ayan, isisit aside muna po natin yung ating. So, ayan mga kalin, magpapait ulit tayo ng frying pan. So, lalagyan ko ulit siya ng cooking oil. Ayan. Ngayon, igigisa ko na po yung tomato. Ayan yung ating fresh tomatoes. Ayan mga karinlin, dito na yung ating fresh tomatoes. So ngayon, sit aside muna natin. Patayin natin yung apoy. Lalagay natin ulit ito. Ayan. Buksan natin yung apoy ng mahinang-mahina lang. Ayan mga kalinin. So ngayon, ilalagay ko na po yung ating fresh tomatoes. Ayan. Halo natin. Haluin natin. Ayan.
So ngayon mga kalindin, lagyan natin siya ng water. Ayan. Haluin natin. Ayan mga kalin, hintay lang natin ng 5 minuto. Takpan muna natin siya. Then after that, pwede na siyang iserve. Ayan mga kalindin, luto na po yung ating ground beef with red kidney beans. Ayan. Nice. Ready to serve na po siya. Ayan na mga kalindin yung ating finished product na ground beef with kidney red beans. Ayan. Wow! Kung nagustuhan nyo mga kalindin yung aking pagkaluto, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment, and click down bell notification below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Mga kalindin, don't forget to subscribe. Thank you for watching. Bye!